Pagod na si El dito. Sa hindi pagpayag na kumain ng maayos. Nanginginig na ngayon si Darren sa takot at hindi alam ang gagawin. Tumingin si El sa kanya at sinasabing sabihin mo ang gusto mong sabihin. nag imagine siya ng mga bagay-bagay. Sinabi niya kay Daria na siya ay anak ng lokal na Panginoon, kaya hindi sila maglalakas loob na sumalungat sa iyong salita. Sobrang sama ng loob ni Darren. Sinabi niya na hindi sila nakikinig sa kanya at hindi nila siya pinapansin sa lahat ng oras. Patuloy na may kumakatok sa pinto at sinabi ng lalaking nasa likod nito na siya ang nagbukas ng pinto. Nagsimulang bomb antong hininga si Lauren at sinabing malungkot ito. Pagkatapos ay nagsimula siyang sumigaw ng malakas na walang nangyayari. Kaya umalis ka na lang at hindi siya pumayag na pumasok. Doon na pagtanto ni Darren na boses niya yon. Ngunit nakatingin pa rin sa pinto, na pagtanto niyang hindi siya pakikinggan ng mga ito. Sinabi ng lalaki sa likod ng pinto na naiintindihan niya, kaya ay eh patawag niya ito kung may kailangan siya. Nagulat si Darren na walang nangyari at labis na ikinalungkot ni Lauren. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na maging mas kumpiyansa, ngunit bilang isang kaibigan, yumuko si Darren at hiniling kay L na maging kanyang guro. Hindi niya maintindihan ang nakatayo doon. Sunod, ikinwento sa amin ni Darren namatay ang kanyang ina sa panganganak. Hindi nagtagal ay nagpakasal muli ang kanyang ama, kaya ginugol niya ang halos buong buhay niya kasama ang kanyang madrasta, nakaupo sa isang bukid sa tabi ng isang puno. Nakita namin si Darren at ang kanyang madrasta na may sinasabi tungkol sa kanyang paghinga ng napakalakas. Napakahigpit ng kanyang madrasta sa kanya. Tinuruan niya itong maging maingat. Pagkatapos ng lahat, siya ay anak pa rin ng isang hari, ngunit may mga magagandang bagay din kaya patuloy niya itong minahal. Gayunpaman, nagbago ang lahat ng ang kanyang ama ay maratay na sa kama dahil sa sakit. Mula noon sa mga handaan at hapunan na magkasama sila, pinananatili niya ang katahimikan at iniwas ang kanyang tingin sa kanya. Sinabi sa kanya ni Darren na ang katulong ay patuloy pa rin sa kanyang pag-uutos sa parehong paraan, kinokontrol ang kanyang bawat kilos at kaya siya ay nag-iisa. Medyo nasaraan na ng loob si L dahil dito. Minsan naisip ni Darren na hindi na siya gagandahan pa kahit na maging hari na siya. At pagkatapos ay tumitingin din sa kanya na may nasa na mga mata. Sinasabi na ngayon ay nagbago ang kanyang opinyon. Hiniling niya sa kanyang guro na sabihin sa kanya kung paano siya magiging isang mabuting Panginoon. Tinitigan niya ito ng may pagkatulala at sinabing kakaiba ang lahat. Tapos sabi niya na chef lang siya sa isang resto. Umalis si Darren. Na hindi pa ito nangyari dati dahil kakabreak lang niya ng rules ang pagtakas sa kwarto niya. Tinitingnan niya ang batang ito at sa tingin niya ay napaka-insecure niya at parang sinasadya niyang pinipigilan ang sarili. Ngunit pagkatapos ay baumantong hininga siya at naghanda na magbigay sa kanya ng ilang payo. Sinabihan niya si Dira na laging makipag-ugnayan kapag may kausap siya. Pagkatapos ng lahat, kung nais niyang maging isang mabuting panginoon, dapat niyang matanto na ang gayong titulo ay may malaking responsibilidad. Kaya naman mahalagang turuan siyang managot sa kanyang mga salita, ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat balewalain ng isa ang bawat isa. Kailangang makinig ng mabuti at mag-isip bago magsalita. Nakatingin kay Diran at sinasabi ang lahat ng ito, patuloy din niyang sinasabi ang lahat. Kung masaya ka sa desisyon, maganda yon. Ngunit kung hindi, kailangan mong tanggapin ang responsibilidad. Sa tingin ni El, iyon ang uri ng kasanayang dapat taglayin ng isang mabuting Panginoon. At habang si Darren ay nagpapatuloy sa kanyang mga salita, sinabi niya, polem sa kanya at sinabi sa kanya na kainin ang kanyang hamburger bago ito lumamig. Sinabi niya sa kanya na bumisita sa kanyang restaurant at pagkatapos ay pumasok sa portal at nawala. Si Darren na nakatayong mag-isa, sa tingin niya ay isa lamang itong panaginip. Pagkatapos ay tumingin siya sa burger at iniisip ang mga salita ni El. Kinagat ni Darren ang burger at napagtanto niyang masarap pala ito. Pagkatapos ay nakakakuha siya ng isang napakatalino na ideya. Nagsisimula niyang napagtanto at sinabi na ang mabuting Panginoon ang siyang sisiguraduhin na ang lahat ay makakamit ang sarap na ito. At ngayon ay nakuha na niya ang lahat paglabas nila ng portal. Sabi niya kay Lauren na sana ay hindi seryosohin ni Darren ang kanyang sinabi. Tanong ni Lauren bakit masyado kang nagmamalasakit sa kanya. Pagkatapos ay nagpakita siya kay Lauren ng isang gintong barya at sinabi na kailangan niyang gawin ito. Tumingin si Lauren sa gintong barya at sinabing ito ay isang daang libo na mga guho at ang isang regular na hamburger ay nagkakahalaga ng dalawandaan. Nagtataka, nagbayad ba siya ng ganoon kalaki? Kinukumpirma niya na ginawa niya. Kaya binigyan niya siya ng nararapat na serbisyo dahil ayaw niyang maging mad-aya. Umaasa siyang mas dadalas ang pagdaan ng batang ito sa restoran dahil ang bata ay napaka eres Pero tutol si Lauren dahil wala nang matitirang burger para sa kanya. Ang eksena ay nagbago sa isang kagubatan sa labas ng bayan ng Greek. Mayroong isang sikat na manggagamot doon, at ang lahat ng mga tao ay nakapila upang makapasok at makita. Habang sinusuri niya ang kanyang mga kamay, sinabi niya na ang babaeng ito ay may malubhang paso. Si Rain pala at hindi siya masyadong nag-iingat habang nagluluto. Ang sabi ng manggagamot na ito ay ayos lang. Isang magandang bagay ang tumigil upang makita siya. Kung hindi gumaling ang mga sugat, maaari itong mag-iwan ng peklat. Pagkatapos ay malalaman natin ang dahilan kung bakit nagsimulang pumunta ang mga tao dito. Ito ay dahil ang Hilang Center ay pag-aari ng isang duwende at hindi isang tao. Ang pangalan ng self-healer ay Elena, na gumagamit ng hilang magic sa mga kamay ni Rain, nagulat na ang kanyang kamay ay ganap na gumaling at pinasalamatan niya siya sa pagiging pinakamahusay, gaya ng dati. Ngunit pagkatapos ay nakita ni Ray na si Elena ay malungkot tungkol sa isang bagay at nagtanong kung ano ito. Tahimik si Elena, ngunit pagkatapos ay sinabi niya na iniisip niyang bumalik sa kanyang tahanan. Nagulat si Rain dito at nagtanong kung bakit malungkot na sinabi ni Elena na mahilig siyang tumulong sa mga tao. At sa kabila ng lahat ng pangkalahatang kawalang kasiyahan, umalis siya sa bayan. Ngunit hindi ito tulad ng naisip niya. Napagtanto niya nakakaunti ang mga tao na interesado sa paggamot, at pinupuntahan lang siya ng mga tao para lang makakita ng duwende. Ang mga lalaking ito na nakatayo sa labas ng bintana ay iniisip na siya ay isang goddess at napakaganda. Sinabi ni Elena kay Rain na kamakailan lang sinisigawan siya ng isang babae na nag-akusa sa kanya ng pangaakit sa kanyang asawa. Napapikit si Elena sa kanyang mga mata at alam niyang hindi lahat ng tao ay ganoon. At gusto pa rin niyang magpagaling ngunit siya ay nabigo na. Panag-isipan ito saglit, at saka tinanong si Elena, hindi mo rin ako gusto. Medyo nabigla si Elena dito at sinabing napakabait ni Miss Rain at lagi mo akong ginagamot. Tinanong din ni Rain, mananatili ka ba kung mas nagustuhan mo dito? At nagsimulang mag-isip si Elena. Sumunod, pinalaki ni Rain ang kanyang asawang si Noel. Sabi niya, may mga bagay din akong ayaw sa asawa ko. Siya ay humihilik at napakawalang muwang, ngunit mas gusto siya nito. At naaalala lamang niya ito sa pinakamabait ng iti. Mahal niya siya para sa kanyang kalayaan, kanyang pag-aalaga, at para sa kanyang dedikasyon. Kaya tinanong ulit ni Rain si Elena. Sabi mo mahilig ka pa rin magpagaling ng tao. At kinumpirma ni Elena na ginagawa niya ito. At saka sinabi rin ni Rain na may nagbukas na restaurant sa Burol. Kaya bisitahin ito ngayong araw. Hindi maintindihan ni Elena kung anong restaurant ang pinag-uusapan doon. At sinabi ni Ray na wala akong sapat na kakayahan upang ilarawan kung bakit ito nagkakahalaga ng pagbisita. Sigurado siyang magugustuhan ni Elena ang restaurant ni Elle. Samantala nagiba ang eksena at nakita namin si Elle na nasa labas ng kweba. Tinawag siya ni Noel na papabalik lang sa kanyang restaurant. Sinabihan siya ni Elle na babalik din siya. Pero may konting renovation lang na nagaganap. Tapos nagtatanong siya, sino ang katabi ni Noel? At sinabi sa kanya ni Nal na pamangkin niya ito kahit na hindi biologically. Tapos binati siya ni Nylon. Sinabi ni Nal na may gustong pag-usapan ang kanyang pamangkin, kaya nagpa siya na lang siyang gawin ito sa isang plato ng karne. And then they ask, wala bang tao sa restaurant ngayon? Ngunit may iba pang epekto na dapat nandyan si Elena. At bakit ganon? Sinabi ni Nal na ang kanyang asawang si Rain ay nagrekomenda ng kanyang lugar sa isang sikat na duwende, at sa palagay niya ay naroon na ito. Nang marinig ito ni El, naisip niyang kailangan na niyang bumalik. Habang pabalik na sila sa restaurant, si El ay nagtatanong kung bakit hindi ito sinabi ng mas maaga. Sinabi ni Noel na huwag na siyang magtaka dahil siya ay nagiging popular na. Karaniwang umalis ang duwende sa kahoy na barong-barong at tiyak na sikat na sikat siya. Nagsimulang magalit si Noel para sa ilang kadahilanan at nagsasalita tungkol sa hindi pagtatanong at narinig niya ang tungkol sa lahat ng mga lalaki na tumatakbo papunta sa kanya at nakatitig sa mga bintana at nagtuturo ng mga daliri. Napagtanto niya kung bakit umiiwas ang mga duwende sa mga tao, ngunit napapikit si L at naisip na hindi lahat ng duwende ay ganoon habang naglalakad siya papasok sa kanyang restaurant, napagtanto niyang isa pa rin itong mapagmataas na lahi. Ngunit pagkatapos ay nakita namin ang nakakatakot na eksena ni Elena na nakayuko kay Lauren. May sinabi si Elena na si Loren ang pinakadakilang nilalang, at humihingi siya ng tawad sa pagiging walang pakundangan at tinitigan siya ng mga mata ng dragon at may sinabi na patatawarin siya kung siya ay naging lingkod niya. Nang makita ang eksenang ito, nabigla siya sa kaibuturan at nagsimulang mag-alab ang kanyang kamay sa galit. Sinabi na lang ni Loren na nakakita siya ng elf servant at ngumiti. Noon pa nagsimulang sumigaw kay Lauren at nagtanong kung ganito ba ang ugali mo sa kanyang panauhin na nakatayo sa labas si Nanal at Nellan Hindi alam kung ano ang mga tunog na yon, ngunit pinili na pinakamahusay na maghintay sa labas Bumalik sa nakaraan kung saan nakilala ni Lauren si Elena, nagtanong kung ito ba ang restaurant ni Mr. L Ipinalam sa kanya ni Lauren na ito ang kanyang restaurant, ngunit wala siya rito ngayon Napansin ni Lauren na isang duwende si Miss Elena Pinupuri ni Lauren ang duwende, sinabing napakaganda niya. Ginantihan naman ni Miss Elena, napakaganda rin daw ni Lauren at mukhang mas bata pa sa kanya. Ngunit si Lauren ay nagalit. Ang pag-iisip tungkol sa katotohanan na ang pixie na ito ay tila tinatawag siyang isang maliit na batang babae ay nagsasabi sa Sasi Elf na siya ay talagang bata sa mga dragon, ngunit siya ay malinaw na mas matanda kaysa sa kanya. Kung saan si Miss Elena ay nagulat sa isang nakakatakot na aura ng dragon. Tanong ni Lauren sa sarili. Sino siya para sabihin sa kanya ang mga ito? Ang takot na takot sa gulat na si Miss Elena, ay agad siyang yumuko at humingi ng tawad sa kanya. Kasabay nito, pumasok siya at nakita ang eksena nila ni Miss Elena, yumuko kay Lauren. Inulit ni Elena na si Lauren ang pinakadakilang nilalang, at hiniling niya sa kanya na patawarin siya sa pagiging bastos. Pagkatapos ay sinabi ni Lauren na patatawarin niya siya kung siya ay naging isang utusan, Nadahilan para mabigla si El na namumuo ang galit sa kanyang kamao. Sinuntok niya si Loren sa ulo at pagkatapos ay tumingin sa labas at hiniling ang mga bisita na pumasok sa loob. Pagkatapos mayak si Lor sa sakit dahil sa sobrang sakit at nagulat ang duwende sa ugali nitong dragon. Pagkatapos ng lahat, bilang panuntunan ay kilala sa bawat isa mula sa maliit hanggang sa malaki. Huwag ihiin ang kahit ano sa dragon para sa anumang bagay. Ang mga ito ay isang sakuna sa paglalakad na maaaring sumirit sa isang buong nayon kung ninanais. Sila ang nangunguna sa lahat ng nabubuhay na bagay. Si Elena ay nakinig sa maraming mga alamat tungkol dito bilang isang bata. Gayunpaman, tinatrayto siya ng lalaking ito na parang bata, at nagtataka siya kung sino talaga ang lalaking ito. Lumapit siya kay Miss Elena at humingi ng tawad dito sa nangyari kanina. Hindi niya alam na ganito ang ugali ni Lurian habang wala siya. Kinakabahang nauutal si Miss Elena at nagtanong kung tao ka ba? Ikinagulat siya nito, pero sinasabi pa rin niya, "Oo, siya nga." Pagkatapos ay iniisip ng tao sa kanyang sarili na ito ay inaasahan. Ngunit hindi man lang sinubukan ni Leren na itago ang aura ng dragon. Sinabi niya kay Miss Elena, "Tulad ng naisip mo na, ito ay isang batang babae na dragon." And for sure, parang kakaiba na may kasama siyang dragon, but still, long story. Kaya't papalapit sa misyon ni Miss Elena, pabulong niyang sinabi kung maaari ba niyang ilihim ito. Walang pagpipilian si Elena, at syempre, hindi siya makikisali sa mga dragon dahil gusto pa niyang mabuhay. Syempre, hindi siya masaya sa sitwasyon, ngunit sinabi niya na hindi siya papatayin ni Lurian at iniisip din niya ang katotohanan na gumawa si Luren ng isang kakile-kilabot na unang impression kay Miss Elena. Pagkatapos ay tinanong niya ang babaeng duwende na ito. Ikaw ang manggagamot ni Rain, tama ba? At ang sagot ng duwende ay totoo. At ang pangalan niya ay Elena. Sa kanyang ulo, iniisip niya na siya ay naiwan ng isang masamang pagsusuri na binisita ni Miss Elena ang lugar na ito sa rekomendasyon ng isang kaibigan, at siya ay ginawang isang katulong. At ngayon siya ay takot na takot. Samantala, ang sabi ng mga impresyon, nabalitaan niya na maging ang mga pagkaing gulay dito ay masarap. Kaya nagpasya siyang bisitahin ang lugar na ito. Nakangiti niyang sabi magluluto siya ng kahit anong iutos mo tapos magtatanong, hindi mo naman ako matitiis ba? Diba? Ipinaalam niya sa kanya na wala siyang personal na dahilan tungkol sa karne. Kaya lang hindi natutunaw ng katawan niya ang karne. At naisip niya ang katotohanan na ang anumang ulam na walang karne ay magiging mainam para sa kanya. So after taking the orders, may lulutuin daw siya agad. At sa likuran, hinihingi pa ni Null ang laman ng yuba. At sinabi ni Elena na hihintayin niya ang ulam na yon. Nagsisimula niyang sabihin na maraming hindi lokal na pagkain at sa tingin niya ay magiging perpekto ang tomato paste. Kumuha siya ng isang kawali sa kanyang kamay at pagkatapos ay hinahalo ang mga tinadtad na sibuyas, bawang at mushroom sa loob nito, na pinainit ng langis ng oliba. At dahil dito ang hindi kapanipaniwalang walang masarap na lasa, kailangan mo ring pilitin ang katas